Taw na. Hindi so, ba kayo magkakata? 3,000 lang ng personal ang tawang na naiintang ito. Bakit? Para magaling kontrolin. Di ba? Para gawin sindikato. Taw na. Ayan, isang magandang-magandang araw sa atin lahat mga kababayan, mga kasulid. Maligayang-maligayang pagbabalik sa ating channel. Eto na nga mga kababayan, finally, natagpuan na rin natin ang ating hinahanap. Ito nga pong uh, Troll Farm Headquarters. Mukhang ito na po mga kababayan, ang pinagkukublian po nitong mga animal. <laughs> ito pong mga naglilimas ito po ang mga surot. Natagpuan na po natin ang lungga ng mga surot. <laughs> at yung mga daga na bigla na lang pong nagsulputan, dyan po mga kababayan, ha? Dyan po sa airport. <laughs> itong mga surot at itong mga animal na mga daga, no? Na talaga naman, troll farm factory. Grabe mga kababayan. At ayon mismo kay Marcos, nagumpisa po ito. Ano ho? mahaba-haba ito. Matagal-tagal po ito. Kaya nga, pinapaupo niya muna yung kanya mga kausap eh. Sapagkat ito, ito daw po umano eh, nagsimula daw talaga ito noong 2016 pa. No? Hindi po tayo rito nagnanarate or gumagawa-gawa mga kababayan ng uh, kwento. Ano, ho? Sapagkat dito po, sa araw na ito ay inyo pong masasaksihan ngayon. Dati, nasaksihan na natin kung sinong leader ng mga troll farm. No? Ngayon, saan bang kanilang factory? Balintik naman talaga. Pasintabi oh. <laughs> po sa words, mga kababayan. Ano ho, bawal po magmura. Sabaga, hindi naman pong mura yung lintik. Ano. Parang ano lang naman po yan. Eh, isang uh, idiomatic expression. Ano ho. Interesado ba kayo dyan, mga kababayan? Matuntun po natin, mapanood po natin. Actual video po ito na posible. Napakarami pong cellphone, napakarami pong SIM card ang natagpuan po dito sa lugar na ito at mayroon pong magsasalita. Mismong troll. Mismong troll, mga kababayan. Grabe, ano ho. Kaya sa mga ngayon pa lang po, nakabisita sa ating channel, ngayon pa lang po tayo natagpuan, ano ho. Abay, mag-like na po kayo at pakishare na po, mga kababayan. Makikisuyo po ako. Sapagkat dito lang po sa mga DDS vloggers, no? Inyo pong matatagpuan ang mataas pong credibility ng pagbablog. Bakit, mga kababayan? Kita nyo naman, Nasaan na po ngayon ang uh, Banateros Brothers sa pamumuno ni Bana, Banat Di ba kinuha na nga po sila ng isang nga uh, mainstream media na it's so happen, mukhang iniipit. <laughs> Yung sm na nga lang po ang isa sa talagang uh, lumalaban po dito sa mga animal na mga teroristang NPA. Ano ho? Sila na nga lang po ang katuwang ng ating gobyerno kasi bahag po nagsipagtago po yung buntot <laughs> na mga mainstream media natin dito po sa mga mga halang ang kaluluwa na mga teroristang NPA, mga kababayan. Ano ho? Napakarami po ano ho, ng talagang uh, dahilan kung bakit ang mga DDS vloggers ay uh, dapat nyo pong i-share. Nakikita nyo naman po, mga kababayan, kanya-kanya po kami. Iba-iba po ang aming takbo ng pagbeblog iba't iba po kaming uh, tumikada magpapatunay po 'yan mga kababayan na kami po ay may mga kanya-kanyang naturality originality by its own no may kanya-kanya po kaming style at iba't iba po ang aming ibinabalita mararamdaman niyo po kung ang isang vlogger ay bayaran troll halos sabay-sabay same na same ang kanilang topic <laughs> Ramdam nyo ba yon mga kababayan? Yung mga vlogger po, pag may nag-vlog ng ganito, alimbawa, tulad na lang nung ini ng uh, ni na Baleo, di ba? Yung kanyang pinik niya sa si BP Sara daw, ay mayroon daw lalaki. Ako, antay-antay ka ba? Kasi BP Sara na magkaso sa'yo. Ako, lagot ka. <laughs> Kilala ka pa naman ni Tatay Digong. Tinanong ka namin kay Tatay Digong sabi ni Tatay Digong, ayong bayot? <laughs> Sipin niyo mga kababayan, yung kanya pong mga kapwa po niyang ano ho, same sila, babanat kaagad. Same na si mga kababayan, napapansin niyo ba? Napapansin niyo? Ganyan na ganyan po ang galawan ng mga troll. Pati mga vlogger, yun naman pala mga kababayan. Kasi po, may mga script sila. Kami dito, mapapansin niyo, kami mga DDS vloggers, no? Mapapansin niyo talaga ang pagiging original namin magsalita. Pati pag namin, ako original akong... <laughs> Original akong gwapo. O, oh, bakit? Sinong kukontra? <laughs> Pag kumontra ka, magiging kamukha kita. Huwag mo na akong kontrahin. <laughs> I love my own. Bakit? Sino pa bang mamahal sa sarili kundi ang sarili ko? Eh, kung hindi mo mahal ang sarili mo, paano ka pa magmamahal sa iba? Ah! <laughs> May hugot. Hoy, <laughs> kung nagugustuhan nyo naman guys, like naman. Like at pakishare. 500 na po mahigat ang ating ano no. Ah, uh, 553. Paki-like naman guys. <laughs> Sa mga nakaka-relate ng hugot diyan, dali, banat na po. <laughs> like na po mga kababayan. At paki-share na po. Hoy <laughs> mga troll, naka-withdraw na ba kayo? Nakasahod na ba kayo? Oh, uh, ito na, mabubuking na kayo ngayon. Yung leader niyo, kapal ng mukha. <laughs> Nabuking na nga mga leader ninyo, pinasaro, pinasasahuran pa rin kayo, no? Kakapal talaga na mungha ninyo mga troll kayo. Saan ba pinagkukuha yung pera ninyo, ha? Saan ba kinukuha yung paswildo sa inyo? <laughs> Walang kukontra. <laughs> <laughs> Walang gusto maging kamukha ko. Grabe ka naman, homie, ha? Walang gusto maging kamukha ko. Wala daw kukontra. <laughs> Victoria Law. Natawa rin. <laughs> Grabe kay sa akin, ha? Okay lang, okay lang. Wala, wala gusto maging kamukha ko. Okay lang yan. Importante. May kanya-kanya tayong kagandahang lalaki at kagandahang babae na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Wala naman pong ano dyan. Sabi nga ng Panginoon, pagkatapos niyang likhay ng uh, sanglibutan, langit at ang lupa, pati yung tao, narito, lahat ng kanyang nilikha ay napakabuti. O ba? Diba? Mabuti tayo. Ngayon, pag hindi ka mabuti, Sinong may likha sa sa'yo? May likha sa'yo? Ikaw naman nakakalam dyan. Kasi sabi ng Diyos, pagkatapos niyang likhain ang lahat ng bagay kasamang tao, narito ang aking mga nilikha ay napakabuti. Pag hindi ka mabuti, alam na kung sino may likha sa'yo. Ama ba? Emily Nibuna? Kasi Jordan, Stanley Manalo, Villamore, Emily Buna, Commander Jail, Walter Calieha, gaya ko yung mga hugot mo parts. Sabi <laughs> <laughs> mo. Ate Charilo, ayan. Si Lichin, mi amor. Okay ba? Okay ba ang hugot natin dyan? Dali na, pakilike naman mga kababayan. 700 to viewers. <laughs> <laughs> Lahat pogi at maganda, sabi ni Efren Impante. You know. Pero hindi kita kamukha, Efren Impante. Ayaw mo sa akin. <laughs> Good day, Ma'am Lechen. Ayan. Alright, guys. Huwag natin patagalin to. Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng mga tanso black. Kabatang, kumusta kayo dyan sa Batangas? Alay, ang 20 pesos na bigas. Mayroon naga Si Char, Ati Charilo, Rotrot Rot, Maria Jesus, Elvira Dado, as uh, Ma'am Solm, Dom J. Sp Sputnik, Ma'am Lichen, Alfie Cornell, Justin uh, Chuwak Quariano, Bro Zero Two, Boss, uh, Bro, Zero, Bro Zero Two TV, sorry, sorry. Orlando Butalid, Humi, Hilda Angelito, Timoteo Maturan, Andy Las Piñas, Corazon Austero, Clara Ivara, Efren Impante, Victoria Lau, Jocelyn Lim, Walter Calleja, Sandy Scolano, Kat Mingson, Fran Emilio Francisco Valenzuela, Boyd Arribib, uh, Aribib, Jovillin Channel, uh, Cecilia, Stanley Manalo, Rasi Jordan, Ayan, nabasa ko na iba dito. Baba ko tayo, no? Cecilia Abad, Lovely Yarn, Marlita Arnau, watching in Singapore habang <laughs> nagwawalis. <laughs> Pakiwalis mo na yung pagmumukha ko, Ma'am Rashid. <laughs> June Lapuniti, uh, Maribel Raguro, Emilio Francisco. Hala, ayos naman kami BMR, DNA sa Batangas. Sabi niya yan, no, kabatang. Ruby Valle, uh, from Norway naman. Silso Ramos, Commander Jill Alfonso Hurado. Rin DJ. oi, buy na manong pakulay. Teka, maraming maraming salamat sa Diyos sa uh, buy na manong pakulay. May ganyan eh. May pang kape na kaagad tayo. Pan, -pan soft drinks, pan tubig. Kung man tawag dyan, maraming salamat Rin DJ sa pag-share nyo po. Pag-super chat. God bless po sa inyo at sa inyong pamilya. Diyos na pong bahala, Magbalik ng blessings na isinishare nyo po sa amin. Janet Lopez from Hong Kong. Iderf Agarcia Maranan. Annabel Doluna. Brit Buladaco, Eve Willing, Maximus, Zin Tolentino, Nilda Tampani, Josie Ima, Edita Gumban, Naids Orital, Balods Puhas. Ayan guys, pati itong pagbati ko sa mga first camera dito, no? Ay, mayroon pong mga pumupuna ng mga troll. Galit na galit ang mga troll. Nagbabati ka pa, ang tagal-tagal mo. Umpisan mo na. <laughs> itong mga nasa live nga, hindi nga naiinip eh. eh itong iba na mga troll, masyadong mainipin guys nga na ng mga nandito, talagang nagtsatsaga kayo, kahit nasa trabaho kayo, mga kababayan natin, OFW, nandito kayo kasi nga, mayroon po kayong gustong malaman. Ito pong mga mga troll na piktado, grabe, makapang dikta. Hoy, umpisan mo na! Tagal-tagal mo! Pinagkakakitaan mo pa mga viewers! <laughs> Tanga, wag kami! Ikaw nga, kumikita ka ng pang-totroll lang eh. At dito, kaya kayo nagagalit sa amin kasi dinidebunk namin ang inyong mga katarantaduhan, mga hayop kayo, mga animal kayo, mga troll. Lumalamon kayo at pinapalamon ninyo sa inyong pamilya yung galing sa pinaghirapan ng ating mga kababayan, mga OFW at yung mga tax ng bayan. Hindi ninyo pera yan. Open the book with receipt. Dahil ang pinambibigay ng mga tambalos-los ng mga congressman sa inyo, Galing din yan sa taong bayan. Gets nyo? Okay. Sige. Okay. Nagpaumpisa lang ako ng banat ha. Sa mga hindi ko nabate, 1,000 viewers, like-like uh, na po tayo guys. Sa 1,007 viewers, 357 likes. Sa hindi pa po nakapag-like, like na po at pakishare nyo na po mga kababayan. Para wala man po tayong pang super chat, wala tayong pang pakulay, wala tayong pang pajay Although hindi ko naman po in-encourage, no? Kung magpapakulay kayo, magpapajekas kayo, magpapasupport chat kayo, maraming salamat. Hindi tayo plastic dito. At least, nagtrabaho kami. di ba? Diba? Nagtatrabaho kami para sa inyo. Kung bibigyan nyo mong kami ng ganyan, at least bonus namin yon, Tama? Trabaho namin yon. Pero ito mga animal na mga troll na to, para sirain yung mga totoong nagtutong, nagtatrabaho sa gobyerno. Ito pa guys ha. Abangan ninyo, mayroon akong, mayroon akong topic mamaya, no? May topic pa ako mamaya. Dami kasi ng topic, mga kababayan, no? Ang dami. Update tayo kay Teves, kay Pastor Kibuloy, kay General Bantag, update natin 'yan, mga kababayan. At Senator Robin Padilla Napakatalino pala. Lihis doon sa sinasabi ng ibang mga vlogger na si Robin Padilla daw ay bobo. Naku guys, Papakita ko sa inyo. Napakatalino ni Senator Ruben Padilla. Papakita ko sa inyo yan mamaya guys. At update kay General Bantag. Nako. Update. I-update ko kayo mamaya kay General Bantag at kay Pastor Kibuloy, kay Teves. Ang dami na guys, ang dami nang ang dami na nagpapasukan ng mga ano no. Kaya ito talagang mga ano itong mga Insaymada vlogger kung titingnan niyo, iisa ang kanilang tinatakbong topic lagi no at iniiko ng kanilang mga kasamahan. Okay. Nakaupo na bang lahat? naka din na ba kayo? Naka-like na bang lahat? Lahat? Dito na tayo. Panoorin po na natin ito mga kababayan. Mga che Check mo yung mga kalabaw. So yun, magluluto ng ka kakain kayo, mag-anak. So yun, pagkatapos niyon, doon na ako gagawa ng trabaho po. Inito yung mga kababayan ha. Isa po itong confession ng isa pong totoo, no? Totoong tao na troll. Ito po siya ay noong pong panahon pa ng pandemic, mga kababayan. Confession po niya ito, ano? Ayan, nandyan si uh, Manny TV at saka si Eve Willing, just friendly. Sharon is part of a large for hire market available in the Philippines. Ayan no? Sharon is a part of a large for hire market available in the Philippines. Isa siya doon ha mga kababayan. Tingnan nyo, napakasimple po ng kanyang pamumuhay. Ito po pandemic. The country has one of the lowest wages in the world. With the average monthly salary of 204 US dollars. Ayan, no? Ang ating palang bansa ay uh, pinaka lowest wages in the world, no? 204 US dollars lang yung average. Magkano ba yan? 13,000? Tama, no? Mga 13,000 something lang yan. Pangalawa, itong sa lowest, Thailand yata ito. Pero US yata yung pinakamalaki, no? According to a report published by NATO in 2020, a troll in the Philippines can potentially earn up to 1,350 US dollars a month. This is almost seven times of what an average person in the Philippines earns. Grabe mga kababayan, no? Ito palang kinikita ng mga troll noong 2020. Bakit 2020 mga kababayan? Dito po kasi naglipa na ano ho. Yung ang mga tao na-focus po tayo sa internet. Kumuka sa atin, dito nga tayo naging natuto mag-YouTube, di ba? 2020. Bakit? Kasi po ito yung panahon ng nag-lockdown sa ating bansa. Ang lockdown po kasi, ito to March. I think, March 15. Natatandaan niyo pa ba, mga kababayan? March 15, ang unang lockdown, di ba? March 15, 2020. So ito po mga kababayan, 1,350. Computing nga natin yan guys, 1,350 US dollars to Philippine Peso. Grabe mga kababayang, kinikilabutan ako, 75,000. Alam nyo guys, mayroon po akong napanood na vlogger, narinig ko. Alam nyo sabi niya, inoffer daw sa kanya 70,000. Tapos, itong report dito, lumalabas daw po guys, 75,000. Meaning, kung inoferan siya ng 70,000 uh, 70 plus sa sakyan, tap kung yung 5,000 nung gagong. <laughs> Grabe ano? Uso talaga sa kanila yung kontratista. Animal na yan. Pinagpasasaan nila yung pera ng bayan. Yung kontratista na yun, Ayon dito sa report ha, hindi po natin to gawagawa, Mga kababayan, talinuhan po natin sa pakikinig, ano, panunood. Ito po, ina-analyze lang po natin ng uh, diretsyahan po ito. Wala po tayo itong binadagdag or binabawas. Pinagtutugmatugma lang po natin. In the Philippines, earns 1,350 yung troll. Sorry, <coughs> Trinanslate po natin yan, kinumvert natin sa piso, 75,000 mahigit. Ayon doon sa napakinggang kong isang blogger, inalok daw siya ng isa din pong blogger, isa pong blogger, di umano, ng nitong admin, ng 70,000 plus sasakyan. Ibig sabihin, tumutugma po ito dyan sa report. Tama, mga kababayan, tumutugma po yan. Pagkatapos, ang isa pa dito sa tumutugma sa ating hinala na may nagkukontrata talaga, di ba may voice record na lumabas si balew na sinasabi niya na 20,000 dapat yan, e ginawa na lang 10,000. At guys, mayroon po akong sariling nagsusumbong sa akin yan. May record po ako na mayroon pong isang kasama yan si Baliw nagsumbong sa akin sa pinaggagawa nito ni Baliw mayroon pa nga eh, 30,000 or 50,000. Sinabi niya sa akin ha, bonus, hindi man lang daw sila binigyan. At itong si Baleo mismo nagsabi sa akin, kwento, harap-harapan ha, nakakwentoon ko yan, 50,000 ang binibigay daw sa kanya. Tapos ngayon, nagre-reklamo itong kanya mga kasamahan kasi nga, 20,000 dapat yan, 10,000 lang daw ang napupunta sa kanila. Ito may record ako. May video tayo diyan, may video recording. Hindi lang natin basta ilalabas 'yan, mga kababayan, no? Gagamitin natin sa tamang panahon 'yan. Ngayon, 'di ba tumutugma ito? So ibig sabihin, itong nag-alok sa kanya na 70,000, kakaplugin niya ang 5,000. Oh. Making trolling financially lucrative nagtatrabaho kasi dahil ito yung ano eh, ito yung nagtawid sa akin ng pandemic. So, ma madali rin sa akin ito kasi SIM card lang naman yung ano. Ayan guys ha, SIM card. Sabi niya, it's an easy job as you need here is a SIM card lang. Kita niyo ha. Mamaya guys ha, makikita niyo mismo kung gaano karami itong SIM card. Ako po, kayo. Ano eh, yung, yung sandata ko dito. Plugging into the online sphere allows Sharon to work from home, or anywhere for that matter. However, she doesn't know who her colleagues or bosses are. Ito kasi ano ito illegal to me, eh. kaya hindi hindi sila nagpapakilala. Ayan no? Hindi po natin gawa-gawa. Ah. -gawa, Siya mismo ang nagsasabi. Ito kasi illegal, kaya hindi po sila nagpapakilala. Ma'am Jessie Lakwata, shout out po. Kumusta na po? Long time no see. So, yun, hindi na rin namin tinatanong kasi importante naman eh makapag-pay kami. Importante naman eh, mahatid namin sa kanila yung mga gusto nilang trabaho. Sharon goes on to reveal that she has been gearing up for the 2022 Ay ka, may pumasok na troll. Hoy, troll! Magkano ang bayad sa'yo? May pumasok na troll. Sandali ha, babasahin ko lang. Huwag nyo munang i-delete. Ako may ano rito kasi ako waray. Sabi niya rito, lahing maisog daw. Pagtawanan lang kayo ng mga waray. Ang maisog ay yan ng waray. Baka sa bibig lang kayo maisog kaysa waray. Sabi ni Joselito Nacionales. Joselito Nacionales, waray ka ba? Ako, rin. Waray din ako. Pero duwag ako. Duwag ako. Hindi, nee, totoo. Duwag ako. Kung waray ka talaga, alam mo ba ang ugali ng waray? Ang totoong ugali ng waray ay duwag. Pero maisog yan, matapang yan, lalaban yan hanggang kamatayan. Pag nasa tama at nasa prinsipyo at inaapi. Yan ang tunay na waray. Pag hindi mo alam yan, hindi ka tunay na waray. Tanga. Dahil alam ko, ako, awa at tulong ng Diyos. Buong bansa, ni isang record, wala kang makikita sa akin na may ginawa akong masama. Mapabarangay man or mapapulis. Wala. Wala kahit isa. Awa at tulong ng Diyos. Waray ako ang sinasabi nilang matatapang mga waray, never, mali yan. Kasi para sa akin, napakaduwag ko. Waray ako. Sige nga, magwaray ka, sumagot ka ng waray. Mapapatunay, para mapatunayan ko kung waray ka nga. Ito na, may sumagot na sa iyo waray. Oh. Dire maaringasa an waray. Nabuno diretso. Alam niyo ba ibig sabihin ng sinabi dito ni uh, Virginia Gregorio ay ni ano ni Vidal Barungoy dire maaringa sa anwaray na buno diretso. Ako waray, ako dalagan kay ukuron. Ano ba ukuron? Waray upay, waray bugas. Kung waray ka, dapat pinaglaban mo yan, lugar mo dyan, sa lite, na pag iwanan na, kawawa, di man lang gawin maayos yung napinsala. Hoy, kayo mga waray dyan sa lite, inahamon ko kayo, challenge ito sa inyo. Kung matatapang kayo talaga mga waray-waray dyan sa lite, ha? Ilabas ninyo ang tapang ninyo. Sitahin ninyo si Tambaluslos. Hanapin ninyo ang ayuda, yung 7314 billion ang program na sinasabi niya dadalhin daw sa ayuda. Shoutout sa iyo kay Spencer, ayan si kay Spencer. Ah, hindi. Ah, sabi dito ni Ano, ni Ucilito Dire maraog daog et Waray, maupay makisama. Tama ka dyan. Dire good maraog daog, pero dire liwat magpapadaog. Kon gindaog daog, daog ka na. Oo, iton ng akon batasan. Bi uh, bilang usang nga Waray, una iton na akong batasan. Dire ak uuna una dire ak maraog daog. Pero ayaw. Ayaw, God. Pag una-una. Kahit kung may madadalaganan pa ako, madalagan ako. Kung may, kung may ada ako, malalangoy malangoy ako. Kung makakalupad ako, lulupad ako. Kung may dapa ako maatrasan, aatras ako. Makaiwas akla. Sanaway. Kay diri ak karuyag nga mapatrubol. Pero kun waray na ak makadtuan, waray na ak maiwasan, waray na ak madalaganan, waray na ak malanguyan. lang ko na idipinsan akong kalugaringon. If you are a pure waray, you must know. Sa mga sinasabi ko na yan. Naintindihan ng mga waray yan. Agalogin ko lang guys ha, bago tayo tumuloy. Ako po ay isang pure na waray. Napakaduwag na tao. Hindi po ako nangunguna-una ng away or gulo. At hindi rin po ako mahilig or ayaw na ayaw ko mang api ng kapwa-tao. Pero, kung may matatakbuhan pa ako, may malalangoyan pa ako, may maatrasan pa ako, kung may pakpak akong makakalipad para umiwas sa gulo or umiwas sa away, iiwas ako, gagawin ko. Pero kung wala na, bilang isang waray, bilang, bilang isang duwag, ilalabas ko yung tapang ko para idibinsa naman ang aking sarili. Yan po ang Tagalog nung sinabi ko kanina mga kababayan para sa hindi po nakakaintindi ng waray. Hi. Tuloy. Election season as she's received instructions from political parties and their campaign teams. Okay. Guys, no? Tumatanggap daw siya ng instruction doon sa political team. Dito kaya siya tumatanggap? Panoorin natin to, guys. <laughs> Inaway natin, ha? sabe, tumatanggap daw sila ng instruction sa political team or sa politika, sa politiko. Tanungin natin si Marcos kung mayroon ba siyang, uh, kailan ba siya nag -umpisa? I'm starting in 2016 pa eh, malayo pa tayo. Nag-start daw siya 2016 pa. Nangyari yun, pandemic lang no, 2020. 2016, pasok ba? Pasok ba yung nagsasalita na yun? Pasok. At ano ang sinasabi niya na 2016 pa siya nag-start? Nag-start talaga ito dahil noong uh, 2016 nagpo-protesta tayo, wala tayo wala tayong makuha na oras sa ABS, wala tayong makuha sa Channel 7, wala tayong makuha sa Inquirer, wala tayong makuha sa Philstar. Binabanatan tayo ng Rappler, eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya, June kami nag-concentrate. Kaya, nag-hire ako ng libo-libo na troll army. Okay, maliwanag. Mula dito sa una nating napanood, ito mismo ha, troll. Troll talaga yan. Totoong tao talaga. Nak nakita natin, di ba? Nagsasalita siya. Ito siya. Ayan siya, di ba? Ito, uh, Hindi lang pinakilala. Ayan siya. Nagtutugma sila. Okay? Ano ba ang troll? Ginugil ko na mga kababayan para hindi na tayo magtagal. Ayan po. Troll farms. Ang sabi po, po dito ng troll farm, yun, dito ko gagamit ng ano ah. Huwag kayo mainip, guys. Papapano, uh, may, may mga nagtatanong dyan. Yung mga troll, hoy, mga troll. Relax lang. <coughs> may mga nagtatanong ng mga troll. Ah, relax lang. Ah, kung hindi ka troll, ay maghintay ka. Pero kung troll ka, relax, no? Troll. Relax. Huwag kayong masyadong mag-apura. May video tayo. Okay mag-alala. Hindi ko pinapatagal. Gusto ko lang po makita ninyo. Para maintindihan ninyo kung ano po ang ating ginagawa dito. Ito, ah, ginugil ko po ang kahulugan ng troll farms. Ayun, no? ayon dito, ay troll farm or it troll factory is an institutionalized group of internet trolls that sex to interfere in political opinions in decision making Si Google po ang may sabi niyan mga kababayan. Hindi po ako gawa-gawa ko 'yan, ha? 'Yan po ang kahulugan or ang sinasabi pala ng troll farm. So, base dito sa ating napanood na to, sinabi ni Marcos, tugma dito itong tao na to, mayroon na tayong picture, totoo na siya siya mismo 'yan, troll farm at yung troll farm ang ginagawa nila to in interfere no ng political opinions in decision making di ba so yan yan yung mga kababayan ang uh, lumalabas no Mag-like na muna kayo mga troll para magkasilbi naman kayo sa bayan. Hindi puro silbi lang kayo ng kayo lang ang kuha ng kuha ng pera ng bayan. Mag-like kayo para may silbi din naman kayo sa amin. Ito na ang video guys. Pero bago ko palabasin ang video, doon sa napakaraming SIM card at mga cellphone at headquarters, 3,200 viewers at ang nagla-like pa lang ay 923. Sa hindi pa po nakakapag-like, 3,300 viewers, wala pong bayad, pindutin nyo na lang po, pakipindut po ang like button. Sa so, hindi pa po nakakapag-like, may po isang, libo po ang hindi nagla-like. 3,300 po tayo. Yung nagla-like pa lang, 923 guys, no? Wala po itong bayad. Promise. Hindi po kayo masasaktan dito. <laughs> Hinan nyo ha, mga kababayan. Napakarami ng uh, interesado ng, ta ng, ng topic na ito. Yan 985 na. Sige. Ito guys ha, mula dito kay Marcos, mula dito sa babae na to, no? Babae siya, di ba? Ito. Na, talagang nag-confess siya. At uh, troll nga siya, di ba? At itong troll farm, ganito pa lang ginagawa nila, no? To interfere political making uh, decision or making. Sinabi ni Marcos 2016 pa nagumpisa umpisa nag siya ng libo-libong troll. So kung 2016 pa siya nagumpisa, itong babae naman ay 2020, ano, gaano kalaki ang posibilidad na itong isang babaeng ito ay pasok dito sa 2016 pa na nag si Marcos ng, tuta ng libo-libong troll? Ito guys, hindi po ako nag-implicate dito na sinasabi natin, binibintang natin, ganito, ganon. Nag-aano lang tayo, ina-analyze lang natin, no? Binibigyan lang natin ng practical, lohika. ka 'di ba mga kababayan Ayan si, uh, andito ng aking mga moderator, si Jesus Valdepinia. Ayan, 3 na tayo. Okay, tenam mo. Mas hayop ka, animal ka, mas animal ka, mas tambalos-los ka. Gago! Namimilit ba ako? Si Raulo ka ba? Nakikiusap ka ako eh. Tinan nito mga, mga troll talaga. Do you like having a P.O. box diba? Tinanong nyo, ha? diba, guys? to the post office? Are your political clients aware that you hire people? Tay ka lang guys ha. Mayroon kasing sinabi ito rito, itong babae. Sila daw, magkukoment sila ngayon ng mga salitang sarcastic, no? Para, kumuha nito, para mas lalo pang dumami ang kanilang ano, ang kanilang engagement. Guys, gustong-gusto nila 'yan. Ayan, no? Kamo, wag, uh, wag kang mamilit, hayop ka. Yan, yan ito, ah. Ididibang natin, guys, ito talagang technique nila. Ganitong gusto nila, i-engage nila yung tao para na para maano ma -ano, maprovoke -ma ay to ha they know that i'm busy commenting ah tandali ha Teka lang guys ha bago ko ipapanood sa inyo yon ha kasi itong babae mismo nagsabi papaano sila gumagawa ng comment para uh, yung comment na isasagot nila sar sarcastic para lalo magkaroon ng engagement tinanyo ha Parias na parias nito, tinamo, sarcastic talaga itong animal natural na to isipin nyo ha guys, sa tingin niyo ngayon, sa 3,600 na viewers natin, 1,300 ang naglikes likes sa tingin nyo, hindi tayo pinasok ng libu-libong troll ngayon? O, 3,700 na. Ang nagla-like pa lang, 1,300. Sa tingin niyo ngayon guys, hindi tayo pinapasok ng libu-libong troll ngayon? Tingnan nyo ha. Ididibank natin sila. Huwag kayo mag-alala payout kami. Importante naman yung eh, mahatid namin sa kanila. Teka ha, ayan na, importante daw yung payout nila. Hanapin natin yung sinabi nito na pag nag daw sila, sarcastic, katulad nitong nag-comment na animal na troll na to. Hoy, mahiya ka sa pamilya mo, pinapalamon mo sa mga anak mo. Galing sa masama. Yung, yung sandata ko Plugging into the online sphere allows Sharon to work from home or anywhere for that matter. However, she doesn't know who her colleagues or bosses are. Sandali ha, sandali mga kababayan ha. Bago natin ipanood yung libo-libong cellphone at SIM card. Sandali, bago natin ipapanood yun ha. Kailangan lang ito guys para dito po, hindi po tayo alis dito ng wala lang. Nakapanood lang tayo, hindi. Para may i-eco nyo po ito uh, magkaroon po kayo ng LLS ano, syndrome. Kumbaga parang ma last song syndrome kayo. Si Manny TV, nandiyan si Manny, no? Guys, no? Ito yung technique nila. Hindi natin ngayon. Ito kasi ano to illegal to eh. Kaya hindi, hindi sila nagpapakilala. So, yon hindi na rin namin tinatanong kasi importante naman eh makapag It's to us with them. Sharon goes on to reveal that she has been gearing up for the 2022 election season, as she's received instructions from political parties and their campaign teams. First, she lays the groundwork. Ayan na guys, oh, mga SIM card doon, oh, dami nito. Oh. Pero hindi pa yan, mamaya. Mamaya, hindi pa yan. Bukas na talagang SIM card, mapapanood ninyo. Gumagamit kami ng iba't ibang SIM card. Gumagawa kami ng mga profile. Kumukuha kami sa iba't ibang... Then, she executes her mission. Spread lies to as many people as possible. Her daily target is at least 150 shares.

She targets their weak spot, their emotions. Kung ano sa akin, pinoment dun sa link, sinasagot ko siya ng sarcastic para maging mas emotional yung sasagot sa akin. Ayun guys, ito ang hinahanap natin. She targets their weak spot. Ayan, ho, sabi niya, uh, tinatarget nila yung emotion, lalo na ng mga OFW at yung mga yung mga may mga problema sa pamumuhay, no? Yun ang tinatarget nila. Tapos mas sinasagot niya ng sarcastic. Katulad ng mga troll ngayon na nagsipasok dito. Hello po, Ma'am Ram. God, their emotions. Kapilizar, ano ka rin pala? Ah, uh, Waray-waray ka rin. Shoutout sa mga waray-waray dito ah. Salamat mga kapaturan, mga paryente ng mga waray-waray dito. Kung ano yung kinoment sa akin, kinoment doon sa link, Sinasagot ko siya ng sarcastic. Ayan, no? Maliwanag pa sa sikat ng araw, sarcastic yung pagsagot nila. Kaya, pag nakakita po kayo, madali, madali nyo lang makita ang troll. Kasi sarcastic na ang, ang sagot nila. Para lalo silang, lalong matrigir. James Garret, shoutout iyo Hindi ako na-high blood, no? Hindi ako na-high blood. Pinapakita lang natin dito, no, mga kababayan? Ito na po, no? Para natin, ganito natin i debunk -de itong mga ano. tinemo mo, Kunyari pa sila, hindi daw sila troll. Mapo-comment sila ngayon para para balikan sila, i-comment sila ngayon. Pero halatang halata naman eh. Halatang halata naman eh. Nagkukunyari lang sila eh. Mga hudas yung mga animal, hudas ang kanilang ang anuhan. 'Di ba si Hudas na nagsinitan Hudas yung babae na binuhos yung pabango doon sa baba sa kay Panginoong Kristo so nung malapit na ipako sa cross. Mamatay si Panginoon sa si Kristo nang nagkatawang tao siya. Binuhusan siya ng pabango sa paa. Aba si Judas, sinita oh. Sabi ni Judas, bakit mo pa yung binuhus diyan? Nag-aaksaya ka ng pabango na mahal. ba? Diba? Kita mo yung mga Judas. Itong mga troll, hindi lang itong mga animal, mga Judas pa to eh. Kunwari, nagmamalasakit pero yung pala, Judas. Ito. Excited na ba kayo? Excited na ba kayo lahat na makita ang troll headquarters? Ito na ang troll headquarters guys. Presenting. Like muna tayo lahat. Panoorin natin lahat-lahat ang napakarami pong cellphone at SIM card na natagpuan po dito. Game. Yan, game na. Excited na sila. Ayan na, oh. Yes, sir. Excited na. Opo. James Garrett, guys, at saka si uh, Money TV. Support nyo rin, guys, sa ating mga DDS vloggers na kasama natin yan. Ah. ayan sa mga makakatulong natin. Money TV at saka uh, James Garin. Ayan. Okay. Ito na guys. Kita nyo na? Papaling kung siya sa rin. Paglalagyan nila na. Ito kasi, um, Pwedeng ito na yung ginagamit nila for scamming. Ah, pa. Or, pwede rin ito yung maging brawl farm. Ayan, no? Pinusisi nila, guys, no? Na-read po itong opisina na Napakarami, oh. Dami pong SIM card, no? At mga cellphone. Tuloy natin. Ito na nga yun. Ito po yun, ano po? ba ano man ano? Mm -mm. pero wala i yung ini-investigate pa natin na pa ayan guys oh okay ayun oh yung mga cellphone sa baba oh mamaya mayroon pang makikita ninyo ngayon yung mga mga SIM card Nabilang niyo na bilang yun Ay, po, si sir, bang... kung ilan po lahat ng cellphones? Ah, uh, wala pa. Wala, wala pa. pa. Wala pa. pa wala pero pa. ang dami niya. Man. Ano lang to? Isang room pa lang ito. And then may mga iba pang Ito guys ha. Balikan lang natin dito. Sinabi po dito ha. Binanggit po dito. Ito po yung troll farm. Maaring ito yung troll farm ha. Ginagamit nila for uh, scamming. Ah. Oh for scamming. Ginagamit po nila ito for scamming at or pwede rin ito yung maging troll farm. Ito oh, maging troll farm, di ba? Is coming or troll uh, farm? Ano um, Ano Pero wala, iyon yung in Ayun no, napakadami oh, doon mga nakasaksak oh. Mamaya, mayroon pa, mamaya. Wait lang guys ha. Investigate pa natin na Okay. Nabilang yun na Ay, po, sir, kung ilan po lahat ng cellphones. Oh, ah, wala, wala, wala pa, wala, pa. Wala Wala Pero ang dami niya. Yeah. So, ano lang to, Is, isang room pa lang ito. And then may mga... Isang room pa lang daw po yan, mga kababayan. Ah, uh, eh no, dami oh. Mga box-box, oh. Isang room pa lang po ito, ha? Eh, napakaraming room nito. Wala rin yung ano? Yung, ah, pinig? Ayun, oh. Nakikita nyo? Mga SIM card, oh. Akala ko ba may SIM card registration? Mga kagalang-galang na mga senador at mga congressman. Trabaho-trabaho din pag may time. bilis kilos din. Kasi di ba, ipinasan ninyo itong SIM card law. Ano nangyayari dito ngayon? Bakit napakarami pa rin itong mga SIM card? Bakit napakaraming ganito? Kanino mga pangalan ito? ayano oh guys, so nakikita nyo ba? Zoom in natin para makita ninyo. Wait lang, ha? Zoom in natin. Ayan, kayo na lang pag-zoom in guys. Ayan o. Oh. Ayan oh, napakarami. Oh. Napakaraming SIM card. So, Ayun oh. Oh. 'Di ba SIM card 'yan? Mayroon meron din mga SIM card. Akala ko ba mayroon tayong SIM card law or registration ng SIM card. Ano ito? Um, dito sa Chan chan. Cellphone na. Ayun oh. Hmm, ano yan? Napakaraming cellphone. Hindi naman po itong tindahan ng cellphone. Ayan o, oh, may mga naka-charge o. Oh. Nakasaksak o oh, yan o. Oh, Ang wire nila lahat o. Oh. Hindi ba yan maliwanag mga kababayan? Na troll farm to? Yung mga oh, naka-charge. Ayan o, naka-charge o. Oh. Ayan o oh, oh. oh, yung, kung nag-iilaw, kulay pula o. Oh. O, oh, ito, ito, isa-isa talaga mga kababayan o. Oh. Ang tanga mo naman pag hindi ka pa maniwala hindi ito nagagamit sa troll farm. Kung hindi ka naniniwala, baka isa kang nandito rin, kasama ka dito. Sa port. Pero wag nyo kaming lukuhin. Ayano ano, naka-charge. Buhay na buhay, gumagana yan. Ayun yung sa box. So, oh. Well, oh, ayan, o, ayan o. oh, ayan oh, oh, ayan. Ano yan? Nakadesplay. Akala mo, tindahan, no? Grabe, mga kababayan. Ito ba eh, yung sinasabi ni Marcos na bagong Pilipinas? Pag nanawagan ng taong bayan na mag-resign si Marcos, mayroon ba tayong ano? Mayroon ba tayong basihan? Mga kababayan, Guys, like-like naman po tayo, mga kababayan. 1,700 pa lang ang likes. 4,100 po ang ating viewers sa live ngayon. 1,000. 4,121 ang ating live viewers. 1,700 pa lang ang ating likes. Paramdam nyo naman sa akin, mga kababayan, na mas marami pong nanonood sa atin na hindi troll kaysa sa troll. Sa totoo lang, mga kababayan, napakarami po talagang mga troll nanonood sa atin ngayon. Ayan, no? Tapos is iminay lang na sa kanya, tinira pa. Kaya nga, pom's cute, di ba? Bagong Pilipinas, wasak ang mukha. Like-like naman kayo guys para mas lalo pa ang mag-effort ang BMR channel at mag-subscribe na rin kayo guys. Hindi po tayo gumagawa-gawa dito ng kwento ha. May video. Hindi po natin ginagawa yan. Like, like naman po tayo mga kababayan, please. Nakikiusap po ako. Sa mga tambalos-los na mga troll, okay lang, mag-dislike kayo, walang problema. Salamat sa 2023 na nag-likes. Paramihin nyo naman guys ang likes para patunayan ninyo na ang pumapasok sa akin dito ay hindi pala mga troll. Mas marami pa rin ang mga totoong tao na hindi kumikita dahil sa pang-troll. Oh. Salamat guys ha, salamat. Baka hindi pa po kayo nakakapag-like. Huwag tayo patalo. <laughs> Wala pong bayad yan, tingnan nyo. Oh. Alam nyo pala tandaan na, ano, na mas maraming nanonood sa aking troll kaysa sa talagang viewers. Kasi tingnan nyo ha, mga kababayan. Ako lang yung nagbabiral ng ganito pero iilan lang yung nagpapat super chat. Hindi ko po hindi eto ha, ah, hindi ko po inaano kayo para mag super no? Hindi. Patunay lang po yan guys na talagang tayo rito po ano ho, ay karamihan po sa atin mahihirap. Karamihan po sa atin mga ordinaryong yung trabaho lang. Karamihan sa atin talaga sakto-sakto lang ang buhay, no? At isa pa sa talagang napapatunay dito, napakarami talagang viewers control. 'Di ba? Marami naman kami mga vlogger na mga DDS. Oh. Pero marami na nagpapa-super chat sa kanila kahit kakaunti lang ang viewers, 'di ba? Hindi ko hindi ko po sinisisi, no? Hindi ko po inaano yung nagsu chat. Isa po 'yan sa palatandaan na talagang napakarami pong viewers na nanonood sa aking troll. Kasi tingnan mo yung topic ko troll, eh. 'Di ba? Ngayon, no? Oh, yung SIM card na yon, Mga wire. Ayan, no? Oh, mga box-box, Oh. Chargers. Cables. Hmm. Ayan na. Mas marami ito, o. Oh. Nakadisplay, guys, Oh. Mas marami itong cellphone na to. Mga iPhone pa yata, Oh. Nimal na yan, Oh. <laughs> tayo, eh. Nagtsatsaga lang tayo sa mga ano eh. di ba? Salamat sa inyo ha. Sa walang walang pampakulay, like lang mga kababayan, sa hindi po troll, like lang. Para po maglalo pa po akong ganahan, mga kababayan. Lalo pa po tayo'ng ganahan na mag uh, mag, mag ano tayo, magtulungan. Tulungan niyo po ako mga kababayan. Ako po kasi trabaho ko po ito para i-bulgar po natin itong mga katarantaduhan itong mga nagpapapasasa sa ating uh, pera ng bayan. Ayan, no? napakalapad ditong salansanan ng cellphone, no? Lahat yan na mga naka-charge. Oh, ayan pa isa, oh. Oh, ayan pa isa, oh. Oh. At sabi pa dito kanina sa nauna nagsabi si sir, isang kwarto pa lang yan. Isang kwarto pa lang yan. Oo, oh, ili. Eh, Inamin nga niya ito eh. Na nag-hire siya eh. Ayan o, Grabe o. Yung dalawang ano na to. Dalawang hilirang ganyan. Yung salansana ng cellphone. Punong-puno o. Oh. Grabe no. Ayan ano oh, Punong-puno na cellphone o. Oh. Oo, oh, nakasak, oh. hmm. ayan mo. Nakasaksak o. ayano mga charger o. Oh. Oo. Oh. Rabi. Oh. Ayan, mga SIM card, oh. Kala ko ba, SIM card registration, mayroon tayong ginawa. Oh. Pwedeng ito na yung ginagamit nila for uh, scamming. Ah, pa. Or, pwede rin ito yung mag-inform farm troll farm. Mga kababayan, troll pala baka mo? Ito. Ano sabi ni Marcos? 2016 pa eh. Malayo pa tayo. Nag-start talaga ito dahil noong uh, 2016 nagpo-protesta tayo. Wala tayong mga Wala tayong makuha na oras, sa ABS, wala tayong makuha sa Channel 7, wala tayong makuha sa Inquirer, wala tayong makuha sa Philstar, binabanat-banat. Ayun, sabi dito na ano, may nag-comment dito. Pangko nga, palakihin mo kaya yan kapatid. Baka madali tayo ng copyright kapatid eh. Bakit wala nahuli? Ayan no. Bakit walang nahuli, sabi ni Hugot University. Sabi naman ni Kandi Apari, hindi binalita sa mainstream media. O, oh, kayo na mag-isip. Kayo na mag-isip, mga kababayan. Hindi ko na kaila, hindi ko na, hindi ko na, hindi ko na kayo sasaklawan. Kayo na mag-isip. Bakit hindi yan binalita ng mainstream media? Ha? Bakit hindi yan binalita ng mainstream media? Kaya na mag-isip. Pakinggan natin. Bakit hindi binalita ng mainstream media yan? Pakinggan natin. Kung sino bang nag sa mga yan. Atan ng Rappler. Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya, June kami nag-concentrate. Kaya, nag ako ng libo-libo na troll army. <laughs> ipapakilala ko sa inyo ang ating... Nag-hire daw siya ng libu-libong troll army. Hindi ko sinabi yan. Sinabi ng inyong poon na Nag-hire siya ng libu-libong troll army. At ang isan dyan malamang, baka ito. Aminado siya. First, she lays the groundwork gumagamit kami ng iba't ibang SIM card, gumagawa kami ng mga fake profile, kumukuha kami sa iba't ibang... Then, she executes her mission. Spread lies to as many people as possible. Her daily target is at least 150 shares. She uses... Target niya daw sa isang araw, no? At least 150 share. Grabe. Pag, ko, pag nakaisandaan ka ng share, viral na yan. Magbabiral yan, guys. E eh, 150 pa lang ang target nila para talaga magtudong viral ang kanilang comment bilang troll. Is fake profiles to infiltrate popular groups on social media. Pumapasok kami sa napakalaking mga grupo, like ng OFW. Ayan o, no? OFW. Iingat po kayo mga kababayang OFW. Pag mayroon pong nagko-comment na sarcastic, yun na po yun, troll po yun. Gusto lang kayong i-provoke para magalit kayo lalo kayong magalit. Tuwan-tuwa na sila, kikita na sila. Kasi marami magsishare dyan. Target talaga nila yon, magalit kayo. Napakasarap talaga nitong, naku, malapit ang itong mga inayupak na to Sarap talaga pag, pagpupukpukin itong mga hayop na to. Pero yun yun, eh? pinaglalaroan na nila yung ating mga damdamin, pinagkakakitaan pa. Di ba walang hiya talaga nito mga to? Napakalaki nila yan. May mga iba, yung mga sawi, sawi sa pag-ibig, napakaraming grupo din yan. Yung sinasabi sa amin is 3,000 up ang pinapasok ng May mga 50K. To get as much engagement as possible, she targets their weak spot, their emotions. Kung ano yung pinoment sa akin, pinoment dun sa link, sinasagot ko siya ng sarcastic para maging mas emotional yung sasagot sa akin. Ayan, no? Sumasagot siya ng mas sarcastic para mas emotional yung sasagot sa kanya. Kaya, guys, ito na lang, ha? Payo ko sa mga kababayan nating OFW. Karamihan po kasi talaga sa ating mga OFW na homesick po talaga. Lalo na yung mga, mga may iniwan po sa bansa natin na mga batang maliliit, yung mga anak pa nila maliliit pa lang, no? dumi pa, nagagatas pa. Sakit po talaga 'yan, no? Ako dati 'yung anak ko, wala kinai, eh. grade grade 3 na yata, pero nung makita ko siya, umiyak talaga 'yung anak ko eh. Nung umalis 'yung mama niya. Tayo magulang parang hindi rin natin kaya, 'di ba? Ang sakit din sa kalooban eh. 'Yung emotion na 'yan, mga kababayan, yun 'yung pinaglalaruan nitong mga tarantadong troll na to. Dahil dito sa kanilang presidente, oh. Nag-hire ba naman ng ganyang karami? Nag-start talaga ito dahil noong uh, 2016, nagpo-protesta tayo, wala tayong mag- wala tayong mag- Libo-libong troll ang hinire niya. Pag-alimpong siya sa ito kasi, um, pwedeng ito na yung ginagamit nila for uh, scamming. scamming. Ah, Apa? Or, pwede rin ito yung maging pro farm. Ito na nga yun. Ito po so, yun, what? ano po? Ba, ano mo na, ano? Mm -mm. Pero wala, yun yung ini-investigate pa natin okay. na parang. Okay. Nabilang yun na po, sir, mo, kung ilan po lahat uh, ng cellphones? Ah, uh, wala, wala Wala, wala Wala pa. Sopra shoutout. Ayan, ha? Ano pa? Wala na tayo ano dyan, guys. Yan na po yung uh, lumabas sa tawas. Hmm? Ano pang hinahanap ninyo? Ayan. Maliwanag pa sa sikat ng araw, mga kababayan. Pistado po ang troll headquarters. Napakaraming SIM card. Napakaraming cellphone. Buhay na buhay. Pero ang tanong, ito, ito yung mga tanong mga kababayan. Nabalita ba sa mainstream media to? Nabalita ba sa mainstream media? Isa pang sagot, ay isa pang tanong. May mga nahuli bang tao? Pag nasagot nyo yan aking mga tanong na yan, Lahat kayo rito, siempre di ba? kahit naman sabihin na parang naiinis tayo sa mga mainstream media, di ba? Pero kahit paano, dumadaan po yan sa ating mga notification, yung mga mainstream media na yan. May nabahagip na ba kayo na binalitang ganito? Wala ano? Wala rin kayo nakita na mga nahuling tao doon, di ba? Grabe ano? Ganyang karaming gadget, libu-libong gadget, Walang nakuha kahit isang tao? Ano yun? Ayaw ko po mag-speculate uh, uh, talaga. Pero di ba parang safe naman na i-analyze? Na tumutugma ba ito sa sinasabi ni Marcos na libu-libong troll na hinahir nila? Di ba safety naman? Logically, practically speaking, na pupwede tumugma yan doon. At bakit pwede natin maikunik kay Marcos? Kasi bakit walang nahuling tao? Ayaw natin sabihin na, oh, teka, pinaalis muna yung mga tao doon. Ayaw natin sabihin yun. Hindi namin sinasabi yun. Pero the mere fact na wala pong nahuli doon na tao, ano yun? Ano to? Yung bantay, siya rin yung nagpatakas? Hindi po natin alam yan, ha? Yan ay, ay tanong lang din po natin, mga kababayan. Di ba? Kita niyo mga kababayan? Hindi na ibalita ng mainstream media. Bakit hindi nagbalita ng mainstream media? Bakit? Mainstream media, bakit hindi niyo ito na balita Di ba nag-uunahan kayo ng balita? Ludi Santos, shout Wala as in, sabi ni Ima Navarro. Hindi na nanonood sa mainstream media, sabi ni Pilos Australia. Ang malupit, binababa, uh, binabala tayo sa gera. Hindi natin pe, hindi natin gera, sabi ni Pomskut. Isa pa 'yan. Wala pong balita. Ako ay amor grande sa oras. So. Ako hindi ako dito nag ano ha, nag -implicate. Pero hinahayaan ko po, hayaan ko po sa taong bayan. Dahil hindi ko naman po hawak ang inyong mga utak. Hindi naman po ako matalino, sabi ko nga sa inyo eh sa lahat siguro ng mga DDS vlogger, ako na yung pinakabubo. Ako na yung pinakawalang kwenta. Ako yung pinakamaliit sa lahat po ng mga DDS vloggers, mga kababayan. Iyan po ang itatak nyo sa isip niyo, BMR Channel ay uh, malugod ko pong tinatanggap. Ako po yung pinakawalang alam at pinakawalang kwentang vlogger na DDS vlogger. Hindi, to, po, uh, hindi po ito panghahamak, pang insulto, hindi po. Nagsasabi po ako ng totoo. Aminado po ako dyan, guys. Proud po ako na ako po yung mas pinakawalang kwenta sa lahat, pinakamababa sa lahat ng mga blogger. Pero, sasabi ko lang sa inyo, hindi po lahat nakukuha sa mataas na pinag-aralan. Hindi po lahat ng karunungan ng wisdom ng gagaling sa paaralan. May wisdom, may karunungan po na hindi po natin napag-aralan. At lahat tayo may taglay dyan. Maari, sabi nga nila, mataas ang pinag-aralan ni ganito, kaya ganyan mag Pero tingnan nyo, napakaraming matataas sa mga pinag-aralan. Pero pag magpakita, ma, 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 ma marinig nyo ang kanilang argumento, napakababaw. Ito ah. DK, uh, uh DJK21. Maraming salamat sa iyo, brother. Salamat sa Diyos. Ito ah. Yan si BMR, totoong tao. Sabi ni Arnel Ivanias. Maraming salamat. Ginawa mo lang BMR ang ang kaya mong makaya. Pero you are doing an excellent job for the good of our country. EPL 63. Maraming salamat sa Diyos, sir. Ito ah. Sa, ay, si come to, uh, come to Life, nagpakulay pala. Marami, uh, sorry, sorry, hindi ko na ano nabanggit. Wait mo na guys ah. Maraming salamat. ah uh, maraming salamat sa Diyos come to life sa pag-share niyo po ng blessing sa ating channel, sa pag-super chat. Diyos na po magbalik ng biyaya na isinir niyo po sa amin. No? Once again, God bless po sa iyo at sa iyong pamilya. Sabi ni ano, paano ba i-share ito? May nagtanong paano share. Sa Facebook na lang guys, no? Kasi sa YouTube po, pag nag-share ka po sa YouTube, kailangan mayroon ka pong community. Kailangan naka 1,000 subscribers ka po sa YouTube bago ka ni YouTube ng community. Nakikita nyo guys, mayroon po akong share sa community ko. Ay guys, no? Mamayang alas shooting ng gabi. Uh, sa 3,000 viewers ngayon. Balik kayo mamaya ah. Isasama natin ito. Guys, ang itatanong natin kay, uh, at saka yung sampalan issue ni yung sampalan isyo, tatanong natin kay Atty. Glinchong at ito pa, ito ba? Itong mga mga ito, hindi ba ito po maging ground para impeachable offense ni Marcos? Tatanong natin mamaya kay uh, Atty. Guys, kung interesado po kayo, ako ah, comment na kayo guys kung interesado kayo. Alas 7 po ng gabi, ah uh, confirm na po. Nag-confirm na po si Atty. Glintiong na may interview po natin siya ng live. At saka yung mga troll na yan guys, no? Itatanong natin to kay Atty. Glintiong kasi si Atty. Glintiong ang abogado eh. Wala po tayong alam tungkol dyan sa legality. Kaya, uh, hello, uh, Claire Cruz, shoutout sa'yo. EA, shoutout. Amor Grandes. Itatanong natin ito kay, ano? Itatanong natin kay Atty. Glynchong. Interested ba kayo, guys, na matanong natin si Atty. Glynchong about dito? Malay natin, guys, no? Kasi marami maraming nananawagan sa atin na... Marcos resign or out, bumaba ka na, madami ng ano eh. Pero ano ang ground? Ano yung legal ground? Guys, mahalaga kasi dapat talaga may legal legal issue or legal ground. Kahit ano pang gawin natin, sigaw tayo ng sigaw, wala tayong magagawa unless mayroon po tayong legal na basihan or mayroon talagang legal argument. Yung talagang matindi talagang argumento para mapababa si Marcos. Yes, sabi ni Relaxing. Sabi naman ni uh, DJK21, confirm. Kailan po ulit ang ma-isog rally? Ano, ang alam ko guys, ito ah. Si Tatay Digong mismo ang naringgang ko nito. Diyan daw sa Malolos, Bulacan. Ang pagkakaalam ko nga dapat itong March. Eh. Kaya lang, di ba, naalala ko itong March pala. Puebe Santo at saka Birnes Santo na sa katapusan eh. Tama ba? So baka sa April na to guys, pagkatapos na ito, pagkapalagpasin itong holiday. Kasi marami pong mag-uuwian dyan eh. Marami pong mag-uuwian ng mga probinsya, lalo sa Pangasinan. Marami pong nag-uuwian dyan eh. APL 63, interesado ako. I think uh, Pimentel is a lawyer. Si ano po? Ator ni Glyn Oo, pati si ator ni Pimentel din. Ator ni Senator Pimentel. Mahusay din yun eh. Siya nga yung pumuna at nagsampan ng kaso doon sa 450 na isiningit doon sa unprogram. Kaya lumubo po yun, umabot po ng 731.4 billion. Sir APL, alam nyo pa? Kung hindi nyo po natatandaan dati, no, kung na natin dito yan. <coughs> Sorry po. Ang original lang po pala na unprogram ay 281 billion. Siningitan po ito ng 450 billion. Kumbaga pinalagpas na ito ni Senator Pimentel. Kasi talaga naman po guys, nangyayari daw po ito na unprogram. Nangyayari pa ito. Pero ngayon lang po ito nangyari na ganito po kalaki. Halos trilyon. Madip. Naputa talaga itong mga hayop. Hindot kayo talaga. Nililimas nyo na ang pera ng bayan. Salot talaga mga kababayan. Sobra na talaga ang kanilang uh, paglapastangan sa kaban. Ito daw guys, no? Yung unprogram, ano lang ito? Yung talagang nangyayari ito eh. Kumbaga, hindi na nila masyado binibigyan ng halaga. Bakit? Kasi nga po, maliliit lang daw po ito noon eh. Maliliit lang ito mga kababayan. Nangyayari na ito, panahon ng Tatay Digong, panahon pa ni mga naunang presidente. Pero he, not, not this time na napakalaki na nga ng 281 bilyon, Sumingit pa itong si Martin, si Tambaloslos. Sumingit pa ng 450 billion talagang, alam nyo, kaya si Tatay Digong, makausap nyo lang ng personal. Katul, kami pinalad tayo ng mga DDS vloggers. Salamat nga pala Tatay uh, Digong, sa pamunuan ni, ni Pastor Kibuloy at napagbigyan, napagbigyan, napagbigyan ako, no? O kaming mga, banet, uh, mga baneteres at mga DDS vloggers na makapunta dyan at makasama si Tatay Digong. Grabe guys, talaga. Mararamdaman nyo kung saan nang gagaling ang hugot ni Tatay Digong. Kasi talaga naman, no? Pinapayagan ito noon. Pero not this time na sobra talaga ang ginawang pagsamantala. 731.4 billion unprogram, Hayop kayo sa lahat ng hayop. Animal kayo sa lahat ng animal. Lalo na kayo mga tambalos-los na mga troll. Sa inyo ba pupunta itong pera na to? Nagtatanong lang ako ha. Nagtatanong lang ako. Oh! Nagtatanong lang ako. Hindi ba kayo nagtatanong? Ay, teka. May nagpakulay tuloy. Nalagpasan na natin. Sorry, sorry. Sino ba nagpakulay? Hindi siya na doon sa nagpakulay. Ah. Saan ba? Carlo Al Alaer or Aler? Carlo Aler or Alaer. Maraming maraming salamat sa Diyos sa ah, pagpapakulay. Pag-share niyo po ng blessings. since siya na kayo sir na, na palagpas ko. Nakitan ko. Ayan, nakitan ko na sir. Maraming salamat sa Diyos. Ah. God bless po sa inyo sir at God bless din po sa inyong pamilya. Diyos na pambahala pag uh, balik ng biyaya sa inyong pamilya at sa iyo. Grabe na ano ako guys, no? Na sinsya na kayo, nadadala ako ng aking uh, emotion. Kasi ganyan nila kung banatan si Tatay Digong, si BP Sara, na matindi ang pagmamalasakit at pagmamahal sa bayan. Kita nyo nga yung bahay ni Tatay Digong doon sa Davao. Pag nakabalik ako ng Davao guys, ihilingin ko sana mabisita ko yung bahay ni Tatay Digong para may pakita natin sa inyo. May share ko po sa inyo. Abangan nyo lang po ang aking mga upload. Grabe, nakaka, nakakanginig ng laman. Kaya galit na galit si Tatay Digong. Dahil masyado na silang nagsamantala. Nagsyado na silang nagsamantala. Kaya kayo mga kabayan, hindi po kami rito nag implicate na lumaban or mag-aklas or mag -pulita. hindi po. Hindi po. Pero katulad nga ng nakasulat sa ating taligang batas, may kapangyarihan po tayo. At yan po ang tinatawag na people power. Pag nagsama-sama po ang taong bayan, wala pong magagawa ang mga tambalustos. May nagpakulay uli. Teka, sino to? Gina Butterword. Maraming salamat sa Diyos sa pakulay mo po, Ma'am Gina Butterword. Butterword. Okay ba? Word. Word. Maraming salamat sa Diyos. Worth it yung pakulay niyo po, Ma'am. Ah, magtulungan po tayo. Maraming salamat sa Diyos sa pag-share niyo po ng blessings sa super chat na 'yan. God bless po sa inyo at sa inyong pamilya. Diyos na po ang bahala magbalik ng blessing na yan, ma'am. Ay, nagiging emotional ako mga uh, kababayan talaga kasi ang hirap eh. Paano na lang? Wala po mga mainstream media na naaasahan. Paano na lang kung walang mga vloggers? Uy, may nagpakulay pa uli. Si P.B. Hansen. Maraming maraming salamat sa Diyos, P.B. Hansen sa pagsusuporta sa akin channel. Maraming salamat sa Diyos. Umuulan na tayo ng pakulay, guys. No? Hindi naman po tayo o, nagdidikta dito ng magpakulay. Pero nagkukusa po ang ating mga kababayan. Maraming salamat sa Diyos. Ang pangalan nito, Phoebe Hansin. Nas nasa Canada pala sila. Maraming maraming salamat sa Diyos, Phoebe Hansin. Diyos na pong bahala, magbalik po ng blessing sa iyong pamilya. God bless po sa inyo. Umulan na nga, ayan na nga, si Louie Bon, mayroon pa. Maraming maraming salamat sa Diyos, Sir Louis Louie Bon. Kasi Sir Louie Bon talaga, grabe. Isa rin po talagang, uh, andyan pa, marami pa po mga silent listener lang po natin dyan. Andyan lang po sila, sila Ma'am Sniper. yan si Ma'am Sniper talagang isa rin po yan guys, talagang uh, mapagmahal din sa bayan. bukal uh, sa pusong tumutulong po ang aking mga kasamahan sa Team Buwis Pawis. Si Ma'am Yasi Tansyoko. Ayan. Nakikinig lang po yung mga yan. Sila Jesus Valdipinia, Kamuti Moto, Jocelyn Valdipinia, Opinion PH, at saka si Amigo Zalde Suliman. Aking mga kasamahan. Grabe. Sabi ka dito ni Come to Life, let's support all DDS vloggers guys. Sila lang tumatayo para sa katotohanan sa bayan natin speaking diyan sa sinasabi mo na yan come to life no palakpakan po natin ang Banateros vloggers no Or brothers congratulations po sa iyo uh, sa inyo Banateros brothers no uh, nandiyan na kayo sa mainstream mainstream media kayo na ang magiging haligi pundasyon ng mga vlogger na mga totoong vlogger na talagang vlogger na magbibigay po ng hustisya para po sa ating pagbabalita. No? Kayo po yung magiging pioneer, kayo po yung magiging pilot ng maayos na pagbablog. No? Na hindi lang po tayo nandito para mayroon po tayong idiin or gipitin na isang tao or mamamayan ng ating bansa or isang grupo uh, empleyado ng gobyerno. Narito tayo, ipakita natin sa kanila ng ating mga prinsipyo para po sa ating bayan. Pagmamalasakit po ang ating gawin sa ating bayan. Ito may nagpakulay pa. Lalin Garcia. Lalin Garcia. Ah, oh, ito pala, nagpamimbir pa si Lalin Garcia. Maraming maraming salamat sa Diyos. Lalin Garcia sa pagpapamimber mo at pagpapakulay pag super chat maraming salamat sa Diyos Mam Ma Lalin uh, Lalin Garcia Lalin Maraming salamat sa Diyos Mam Ma Lalin Garcia isa ka ba sa ano Parang may nakita kung kapangalan mo ba yun nang in interview ni Baybis Doc uh, doon sa Kingdom Mayroon pa kasi ako guys, may part 2 pa ako. Mayroon pa akong i-interviewin doon sa mga ex-worker ni Pastor Kibuloy. Mga nakasama rin po ito nung mga nag-akusa kay Pastor Kibuloy na tungkol sa ginagawang masama daw di umano ni Pastor Kibuloy. Ay, grabe yung blessing. Nagsunod-sunod na. Ito pa si uh, Come to Life. Nagpamember din. Maraming maraming salamat sa Diyos. Come to Life. Sa pagpapamember sa ating channel. Welcome to BMR channel. Isang uh, munting channel na talagang magbibigay po sa inyo ng malaking impormasyon. Atas na impormasyon, mga kababayan. Maraming maraming salamat sa Diyos. At sunod-sunod ng biyaya, guys, talaga. Tingnan nyo, oh. 111,000 lang po ang subscribers natin na nag-umpisa po tayo ng live. Ngayon, 112 na po. Palakpakan po natin, mga kababayan. alakpakan po ninyo rin ang inyong mga sarili. Hindi ko po ito tangumpay ng akin lang. Dahil po ito sa inyo. Sa inyo po ako tumitingin ng malaking utang na loob. Dahil po yan sa inyo. Pakita ko lang yung ano ha. pagkilala po ni YouTube mismo at ng uh, Amerika at ng no? Kinikilala na po si uh, BMR Channel na isa pong uh, tunay na vlogger, uh, YouTuber at isang maliit pero malaking informasyon pwede nyo pong maasahan sa pamamagitan ng patas na pagbahayag po. Kaya uh, congratulations po sa mga nag-subscribe. Grabe. 111,000 lang tayo nag-umpisa. Ngayon 112,000 na. So halos halos libo ang uh, dumadagdag mga kababayan, no? Nakakagulat, no? Ganyan po ang mga tao uh, nagkukusa pag naramdaman po nila na talagang ikaw ay uh, nasa tana, tama at pa, uh, maayos At uh, guys, Una sa lahat talaga, pinagpapasalamat po sa Diyos. Hindi po ito mangyayari kung hindi po dahil sa Panginoong Diyos. Diyos po lagi ang aking unang pinapasalamatan. ah uh, masabi po ito marahil siguro mga kababayan, dito po ako. Ito lang po ang aking kayang ipagmalaki sa inyo mga kababayan. No? Lahat sa lahat, pwede niyo akong maliitin. Uh, hamakin ako ng lahat, ayos lang. Pero wag niyo po sa aking tatanggalin na ako lang po ang nag-iisang vlogger. Ikutin nyo po. Karamihan pong, masasabi ko ha, karamihan po sa mga vlogger, pag nakatanggap ng mga parangal, nakatanggap ng biyaya, una po nilang pinapasalamatan yung nagbigay sa kanila. Well, tama nga naman. Dapat nga naman, sinong pasalamatan mo yung nagbigay sa sa'yo. Pero tandaan nyo, yung nagbigay sa sa'yo ng biyaya, binigyan lang din yan ng ating puong may kapal. Kaya dapat unahin po muna natin pasalamatan ang Diyos. Sapagkat siya talaga ang nagbigay doon sa tao na nagbigay din sa iyo. Kaya yan lang ang bukod tangi kung kaya kong ipagmalaki. At dito sa channel na to, dalawang yan. Yung una sa lahat, pasalamat sa Diyos at wag na wag ninyo akong tatawaging idol wag na wag niyo ako tatawaging idol. Brother, kapatid, uh, kuya. Ay, sir, wag na lang. Brother na lang, kapatid. kasama Asa na lang. Migo, ano man. Wag na lang sir, wag na lang idol. Yan, yan yung mga tatak ng BMR channel. Umikot na kayo sa buong YouTube vloggers. Wag niyo lang tatanggalin sa akin yan. Yan ang ipinagmamalaki ko sa lahat. At ipagyayabang ko na bukod tangi kayang-kaya kong ipagmalaki ang bagay na yan. Na ako lang, ang halos na vlogger na talagang una sa lahat. At pinagpapasalamat ko sa Diyos ang mga bagay na aking natin. Siyempre, pangalawa kayo. Bakit? Bakit pangalawa kayo? Kasi, hindi ko man kayo mapasalamatan pag nagpasalamat ako sa Diyos. Napasalamatan ko na kayo. buhay na niniwala. Yan po. Siyado lang ako nang emosyonal paminsan-minsan. Pasensya na kayo. Kababayan. <laughs> Pero maligaya lang ako kasi alam mo yun from the humble beginning pandemic lang tayo nag-start. At uh, abangan ninyo guys, no? Yawan Diyos. Bibili po ako ng isang ah uh, magpapakain po tayo sa mga homeless. Babalik po natin, i-share po natin ang blessing natin, no? Magpapakain po tayo sa mga homeless. Abangan po ninyo. Uh, sa linggo na po 'yon pala, tama sa linggo. Tung darating na linggo, guys. 24 bang linggo, no? Ito, tama. Sa linggong darating, 24. Holiday yun. Naku, baka wala pala. Ano pala yun? Birnisanto pala yun, no? Pero sa mga kababayan nating katoliko, kasi di ba, hindi sila kumakain ng karne. Pero sa mga homeless naman siguro, no? bihira naman sila makakain. Susubukan ko. Hindi ko alam guys, 24 kasi naka-schedule. I-share ko po yung blessing doon po sa mga kababayan nating mga homeless. Hindi ko po ito kinikwento sa inyo para ipagyabang. Actually, mayroon nga nga po ng mga nagpaabot na po eh. Andyan, lang po sila, nakikinig lang sila. Uh, nandito na po yun, nakatabi na po yung pinang-share nila sa atin na blessing no? para pagpakain. Yeah, ko po yun, yung akin pong naipon at yung mga nag-share po sa akin, pagsasama-samahin po natin yun para ibili po natin ng pagkain para po sa ating mga kababayang homeless. Sa December, ah, ito na po, March 24 na po yan guys four years na po ang aking channel at nagkaroon po tayo ng Silver Button Award. Dahil po yan sa inyo, kasi kayo po ang uh, naniwala sa akin. Siyempre, lahat ng bagay na yan ay uh, niluob ng Diyos na mangyari. Kaya maraming maraming salamat sa Diyos ng walang katapusang pagpapasalamat. I hope na naunawaan ninyo ang aking ang aking munting munting pagyayabang. Yun lang naman ang kaya kong pagyabang mga kababayan. Ang kaya ko lang ay pagyabang. Sa lahat ng vlogger, pag nakatanggap ako ng biyaya, kulang ang bukod sa hangin, unahin ko muna magpasalamat sa Diyos. Kesa doon sa nagbigay sa akin ng biyaya. Sana wag niyong masamain, mga kababayan. Pansin niyo ba? ba? Diba? Ito may magpapakulay. Yun ang words ka agad sa akin. Hindi po makakayari yan. Hindi po mag-iiba mag yan. Awa at tulong ng Diyos. Hindi po ako magbabago sa kanya. Uy, may nagpakulay na naman. Si Milby. Maraming maraming salamat sa Diyos, uh, Ma'am Milby. Ayan o. No? Laging ganun po mga kababayan. At sana, sana no, magkaiba-iba man ang ating reliyon, pero alam natin mga kababayan, hindi man tayo magbasa ng Biblia, mayroon pong nakasulat sa ating puso. Sinulat po ng Diyos yan sa ating puso. Na sa lahat ng bagay, unahin po muna natin magpasalamat sa Diyos. Kaya, Milby, maraming maraming salamat po na sa lahat sa Diyos. At sa iyo, sa pag-share niyo po ng blessing. kaya' niyo po, Diyos na pambahala, magbalik ng blessing na isinir na po sa amin, sa akin. Maraming salamat sa Diyos muli. At sa again, God bless sa iyo at sa iyong pamilya. Share the blessings, more blessings to come po, Kuya Wimar. Sabi nila Lindy Garcia. Uy, mayroon pa si Vincent Tampos. Vincent Tampos, maraming maraming salamat sa Diyos, sir, sa pag-share niyo po ng blessing na yan. Diyos na po ang bahala na magbalik po ng blessing na pinagkakaloob niyo po sa amin. Uh, niyo po. Sama niyo po ako na patuloy po tayo. No? Patuloy po tayong magbibigay, maglilingkod sa bayan. Dahil wala na pong iba. Tayo-tayo na lang po ang magtutulungan. Tayo-tayo lang po ang magtutulungan. Maraming salamat sa Diyos, Vincent, Sir Vincent Tampos, sa pag-share niyo po ng blessing. Diyos na po no? ang bahalang magbalik sa inyo. Once again, God bless sa iyo at sa iyong pamilya. Sir, uh, Wim R, shout out watching you from Cebu City. Ay, grabe. Yung Cebu City na yan. Uh, diyan po talaga, mga kababayan, ang isang defining moment ko dahil diyan ko po, po nakuha ang 100,000 subscribers. Pumunta po ako ng Cebu, 96 or 97,000 lang tayo. Tapos, nag-live ako noong umaga na may nakausap pa nga tayong Australiano na nagkabalik-abalik ko nga yung dila ko. <laughs> Napalaban yung aking poor English, mga kababayan. <laughs> Napasubo ang aking poor English eh. You know what? I have no high education, sabi ko eh. Siyempre, pinagpauna uh, ko na para mapahiyaman tayo at least hindi na gano'ng katindi. <laughs> Grabe, no? From 97,000 subscribers, bigla-bigla na lang, on the right moment, mga kababayan, nagulat ako, bigla kayong nagsipasukan. Saan nang galing yung mga tao na yun? 8,500 viewers ng live. Tapos nagulat ako, 97,000, bigla na lang naging 103,000. 97, 98, 99, 100,000, 101,000. Grabe. Talagang, alam niyo para akong, hindi ko alam kung, Alam niyo, milagro po yun. Yun po yung totoong milagro. Kasi hindi po basta-basta nagsusubscribe ang tao. Mahirap po. Mag-like nga lang, di ba? Pakiusapan pa dito, marami pang naiinis sa akin eh. Yung pa kaya mag-subscribe? Yung mag-like nga lang eh. Naiinis pa yung mga troll eh. <laughs> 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 eh mag-subscribe pa. 'Di ba napakalaking miracle 'yun? Eh isa isang oras lang, makakakuha ka ng subscribers na liman libo, anim na libo. Hindi po yun basta-basta lang nangyayari kung wala pong, wala pong kamay na gumagawa. Behind. Alam niyo bang sa behind natin, sa hindi natin nakikita, mayroon pong nangyayari. Ati Char Lord, the shout out. Sampu lang ko kayo ha. Bago tayo magtapos. I-share ko lang po sa inyo. Nakakita kayo ng ipis. Nakakita kayo ng surot. Nakakita kayo ng daga. Doon sa airport. Sa bahay ninyo, maaari kayo makakita ng surot, daga, ipis. Pero ito, tanong ko sa inyo. Mayroon bang factory ng ipis dito sa Pilipinas? Mayroon bang factory ng daga dito sa Pilipinas? Mayroon bang factory pagawaan ng surot dito sa Pilipinas? Isa yan. Mayroon pang isa. Isang farmer nagtanim ng sili. Dito sa lupang ito, tumubo ang sili na munga maanghang. Yung farmer na yon nagtanim ng tubo, sugarcane. Diyan din sa lupang pinagtaniman ng sili. Tumubo ang tubo or sugarcane, ang bunga niya matamis, naging asukal. Nagtanim ng santol dito rin sa pinagtaniman ng lupa na yon Tumubo, maasim, matamis. Nagtanim ng mangga, mata, maasim, matamis. Nagtanim ng tanglad, yung pang tanggal ng ano, yung lansa. Nagtanim ng iba't palay, nagtanim ng palay, kinain natin bigas. Di ba? Kinain natin palay, kinain natin bigas. Iisang lupa lang ang pinagtataniman pero iba't iba ang mga bunga. Iba't iba ang mga resulta. Tanong, sino ang nagtitimpla doon? Pangalawang tanong, may factory ba ng ipis? May factory ng, ip ng surot dito sa Pilipinas? May factory ng daga? Bakit sila dumadami? Wala naman palang factory. Walang pagawaan. E pinapatay sila, di ba? Ini-experience sila. Pinapatay sila, pinapatay. Pero bakit mas dumadami na dumadami? Bakit? Ang sagot, may gumagawa po na hindi po natin Yan po yung mga bagay ng mga karunungan na hindi po natin basta-basta malalaman at makukuha sa ating mga pinag-aralan. Mayroon pong mga pangyayari na nagaganap. Hindi natin nakikita, pero nangyayari. Yeah, dahil dyan, lahat po tayo. Lahat po tayo mga kababayan. Sana sa mga nandito ngayon bago tayo mag-out. Uh, guys, no? Abangan nyo po mamayang alas 7. Interview natin si Atty. Glinchong about doon sa Sampalan. At uh, ito bang mga troll na to na na-discovery natin? Pupuyo di ba ito magamit na ebidensya para sampahan si Marcos ng tinatawag na tugnon yung impeachable offense. Kupoe di ba to? Yan. Abangan niyo mamaya alas 7 guys sa ah. pag nag live ako ulit mamaya alas 7. Alas 7 ng, alas 7 ng gabi. Samahan niyo sana ako. At guys, abangan niyo pa ako. Senator Rubin. Marami pa kayong abangan eh. Senator Rubin, napakatalino pala. Kasi may mga vlogger ngayon na bumaban is Senator Rubin. Bubo daw. Lalo na yung mga Insay Mada vlogger. Bubo daw Senator Rubin. <laughs> Gusto nyo malaman kung gaano katalino na Senator Rubin? Balik kayo sa aking live. Purin rin yung, ako, ako mga kababayan, sabi ko nga sa inyo eh, wala po tayong pinag-aralan. Ako po yung pinakawalang kwentang vlogger. Pero Tingnan nyo na lang pag mag-argumento na tayo. Guys, bago tayo mag-out, carry on, just carry on. Ako, alam ko kuya, inip na inip na ako. GSL, andito si GSL, Jody Santos, Mary maricel forte watching from Guys, bago po tayo mag-out, pwede okay, ba? Sa mga hindi pa po nakapag-like-like like na. At, comment nga tayo, at guys, sabay-sabay maraming salamat sa Diyos sa mga bagay na natatanggap natin sa Kanya. Yun lang po. Sabihin lang po natin mga kababayan, maraming salamat sa Diyos. Kasi paggising natin sa umaga, dapat na natin ipagpasalamat sa Diyos yun. Eh. Mautot lang tayo. Salamat na tayo sa Diyos. Makaihi lang tayo. Makadumi lang tayo. Magpasalamat na tayo sa Diyos. Kasi sabi sa kumakain. Kasi may mga tao, hirap na pong makaihi, magdumi may mga tao hindi po makautot, kinakabag. ba? Diba? May mga tao na paggising niya, patay na pala siya. So, dapat, hindi na magigising. <laughs> hindi na magigising yan. Diretso na yung tulog. Ang ibig ko lang sabihin dito mga kababayan, pag nagising po tayo, isa na po natin dapat pagkasalamat sa Diyos. Sabay-sabay yeah. po tayo bago tayo mag-out. Maraming salamat sa Diyos. Yun lang po ang uh, ano ko sa inyo. Paglalambing ko lang po sa inyo mga kababayan. Maraming salamat sa Diyos. Comment po tayo ng sabay-sabay lahat bago tayo mag-out. Kulang-kulang 2,000 pang viewers na. Sana, makiisa kayo lahat mga kababayan. Yan man lang. Maka, maano ma lang naman natin ang ating Panginoon. Mapuri lang natin sa pamamagitan ng ating pagpapasalamat. Babalik natin sa kayo. Maraming salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Uh, yung Diyos po, yung letter D, i-capital letter nyo lang po, mga kabayan. I-capital letter lang po yung D. Yun, at uh, Ate Lourdes. Mas maganda, capital letter na lahat ang Diyos. Yan. He's So, sino ron ay me? Yun. Maraming salamat sa Diyos. Bonifacio Mundano. yung, yung mga nag, nag, ano ng Dios na maliit ang letter, pakikapital letter nyo lang po, guys. Kasi, yun po yung, ano, yun po yung respeto natin sa ating Panginoon. Kapital letter natin. Ayun, ganda ng, uh, sa Italy ganito pala, no? Grazie Dio. Ganda, no? Yan. Maraming salamat ating sarilo. Maraming salamat, Panginoon. Sabi ni Fernando Olimba. Yan. Basta capital letter. Basta pag pinatungkol po natin sa ating Panginoon or Diyos. Capital letter lagi, guys. Thanks God, sabi ni Mildred. Yan. Ito naman si Libis. Mas maganda rin. Lahat capital letter. Maraming salamat sa Diyos Ama. Ito rin si uh, Jontrella Sugarol. Seryoso, apelido mo yan, Sugarol. Thank you, Lord, for the gift of life. Thanks, God, sabi ni Mel. Maraming salamat sa Diyos, sabi ni Maricu Cristol. <laughs> May naligaw. Sarah resign. Hoy, Tokmol. <laughs> Tokmol. <laughs> na, mukhang nasa planet, ano kaya Mars. Dong ka, doon ka, doon ka. Magsigaw niya. Alien. Tapos na kami. Tapos na kami magano. Magpasalamat ka na lang sa Diyos kaya. Magandang hapon sa iyo, Tol. Wimar. Sabi ni Marky Lincoln. Ay, ang sarap po. Sarap makita yan, guys. No? Ang sarap makita niyan. Libo-libo kayong nagpupuri sa Diyos. Unstyle. Lilo po. Ang ganda po niyan yung mga... Hindi, yung... Basta yung D, letter D, okay na po yun. Okay na yun. Basta letter D po, guys. Gamitin niyo po lagi ang capital letter. Allahafis. Isang salita yung Allahafis? Muslim ba yan? Maraming salamat sa Panginoong Diyos, sabi niya. Uh, salamat po sa Panginoon, sabi ni Lodi Sanchez. Ingat po lang lagi sa Sana makita ko muli ang live. Uh, Lurally Copias. Pagkatapos po natin mag-end, pwede, pong, pwede po kayo mag replay sa mga nahuli. yan. Thanks be to God. Yan. Basta God, Diyos, lagi pong capital letter. Panginoon, capital letter po lagi yan. Huwag niyo kung Alam niyo, syukran ala, sabi ni OFW Josh, Maraming salamat sa Panginoong Diyos. Luis Labaho. Pwede rin yan. May BMR ask ko lang po sa inyo. Sino nag-imbestiga? In Enrico Lee. Saan? Maraming salamat, Panginoong Diyos, sabi ni Anabel to God be all the glory. Siguro, sabi ni Diyos. Salamat sa Diyos. Glory ba well. Ang sarap naman magbasa, mga kababayan. Lahat tayo dito, ang comment natin, salamat sa Diyos. Maraming salamat sa Diyos. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Thanks to God. Tapos, Gracie Dio, sabi ng nasa Italing si Lodi Santos. Alam nyo, Alam nyo, mga comment nyo na yan. Maniwala man kayo sa hindi. Maniwala man kayo sa hindi. Ang mga anghel sa langit ngayon nag-aawitan. Guys, maniwala kayo sa hindi. Yung mga anghel sa langit ngayon nag-aawitan. Promise. Akala nyo ba? Kayo lang yung, kayo lang nagpapasalamat sa Diyos? Hindi. Mga anghil sa langit ngayon, nag-aawitan, nagkakantahan sila ngayon. Glory to God. Maraming salamat sa Diyos. Grabe, alam nyo? Nakamas, hindi, totoo. Hindi, totoo. Hindi, totoo to talaga ito. Minsan naanapin ko yung verse na yun. Pag mayroon pong nagpapasalamat sa Diyos, kahit isa lang po yan, nandyan po ang Panginoon Diyos. Kung nandyan ang Panginoon Diyos, nandyan din yung kanya mga anghel. Kaya tuwan-tuwa po ngayon nag-aawitan po yung mga anghel. Inasaya niyo po yung Panginoon tamis ng mga kababayan. Ahwa ng Diyos. Nag-aawitan po ngayon ng mga anghel. Minado naman tayo. Wala naman sa atin dito yung magmamalinis. Marami tayong mga kasalanan na gagawa sa buhay. Pero, kahit ganun, masalamat tayo lagi sa Diyos. Huwag natin ha Ah, oh ayoko nang ano. Sobrang-sobra akong naliligayahan. Na nakita ko marami palang tao na marami pa rin palang mga anak ng Diyos. Kasi iba yung iba sasabihin, korni naman itong BMR na to. Uutusan pa kami magsalita uh, na ganyan para lang dumami ang views para dumami lang ang comment. Kikita yan. Di ba may ganun? Pero hindi nyo inalintano. Lahat kayo. Nag-comment kayo ng salamat sa Diyos. Dahil dyan. Hindi nyo man nakikita. Tandaan nyo po ito. Hindi nyo man nakikita itong sinasabi ko. Nag-aawitan. Nagkakatuwa sa langit. tuwan-tuwa po ng ating Panginoong Iso Nakikita po niya na marami po ang mga taong nagpapasalamat sa Diyos. Team okay, Channel po muli. Kita-kita tayo sa susunod na pagkakataon. ng luluobin ng Panginoon. Pansakin, maraming maraming salamat sa Diyos, mga kapakayan. Wala pong hanggang pasasalamat ang paulit-ulit ko po pong sasambitin dito sa akin channel. Ito po talaga isa sa aking ano, mga kababayan. Bukod doon sa gusto ko pong mabuhay ang aking pamilya sa pamamagitan ng kikitain ko sa YouTube. Isa po ito talaga sa goal ko. Kahit pa paano, yung channel na to makakita man lang ako ng mga tao na marunong tumanaw ng utang na loob sa ating Panginoon kaya ngayon nakita ko kayo libo-libo pa rin po pala ng mga taong ganyan sa mga magre-reply nito sana mag kayo ng salamat sa Diyos sa aking mga moderator sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-share ng bidyong ito at sa hindi pa po napanood yung una nito i-reply nyo na lang guys uh, pag natapos tayo pwede nyo pong i-replay to Maraming salamat sa Diyos muli mga kababayan. Paulit-ulit po yung sasabihin sa inyo. At kinagmamalaki ko po, po yan. Sa inyo po. Why, magkita-kita tayo sa susunod na pagkakataon. Sa 2025, kung galit ka sa droga, magbantag pa. At isama na po natin si Yormis Comorino, si Nator Bongo, at siyempre si General Bantag. Sa 2025, Team Duterte po tayo. Tunay may malasakit sa bayan. Okay, channel muli ang samantala magpapaal. Siyempre pa, Pilipinas, as always. Ayun po, yung, yung nasa kamay ni Yorme. Ay, nasa t-shirt ni Yorme. Ayun o. Oh. Nakaganon po yun, guys. Sa mga iskon sabayan niyo po. Pilipinas, as always. Bye-bye po.